Good morning, guys! Nauna ako nagising sa kanila. Nauna din kasi ako natulog pagkakain namin. Ayan, yung pinagkainan namin. Hindi na nailabas. Ay, hindi, pinag-inuman na lang pala. Nilabas ni daddy mo yung kinainan natin. Pinakuha niya. Ano pang ginawa niyo? Natulog na ako. Daddy mo. Wawa naman ito, guys. Grabe. Morning, de! Pango na. Pagkakain, bagsak din ako. Walo ko. Hindi pa nga dumadating yung pagkain. Nakatulog na ako. Kasi, galing pa kami lamay sa diba? Sa lola ko. So, 1 hour lang ata yung yung tulog ko din kahapon. Tapos yun, hindi na ako natulog sa biyahe kasi inaalalayan ko nga siya. Kasi siya, walang tulog at all. Guys. Ayun, inaantok-antok na siya. Diyos ko, ang kaba ko. Isang pikit lang. Baka, saan kami mapunta? So, yun. Kaya, pagod kami. Grabe, hilik mo. Good morning! Mapaki. Pagod na pagod Kaya, ayun. Sobrang pagod sa biyahe. After kumain nga, nakatulog na ako. Kasi mo TV anak, sa muna sa balita. Lumindol daw Tingin tayo ng balita. Lumindol na naman guys. Kagabi daw, pero sa Sambales. Ayun, pray tayo lagi bago kahit saan, kahit kailan, lagi tayo mag-pray, lalo na sa mga nangyayari sa sa bansa natin. Yung lindol, sunod-sunod. Tapos yung sa Marawi pa, nakakatakot, diba? Ayun. Anyway, ayun. Yung plano namin ngayon, guys, is pupunta dapat ng sa ninong ni Chris, yung sa farm, sa Sorsogon. Kaso naman, tinanong ko kahapon. Sabi ko, ilang oras ang biyahe papunta dyan from Legazpi nga, kasi nasa Legazpi, Albay kami. 5 hours pa daw. So, sinlayo siya ng Nueva Ecija from Manila. Sabi ko, uubos yung oras namin kasi hanggang 28 lang kami dito at a-attend nga lang ako ng kasal ng pinsan / kinakapatid ko. So, yun. Baka hindi na kami matuloy kasi sobrang layo. Sayang yung oras, diba? Kung babiyahe lang namin. And magstay kami dun mga ilang oras lang. So, huwag na lang, next time na lang siguro. Ayun, and pasyal na lang kami ngayon, guys. Pasyal ko na lang sila. As if na may alam ako dito, di ba? Ano bang ginagawa ni Waze? Kaya gusto ko silang dalhin sa Kagsawa and kung saan pa dito, sa Bicol. Tapos, din na rin ako dadaan sa mismong bayan namin sa Buhi. Kasi wala naman doon tao. Wala din akong susi ng bahay namin doon. So, dito na lang kami. Uuwi pa naman kami next time sa June. Kasi may kasal din ako ulit na a-attendan. So, yun. We'll see you later! By the way, guys, ito lang yung room namin. Ayan, dalawa. Ito kami ni Froggy, tapos doon si Baby. So, maliit lang siya kasi nga, last room na to, na pinabook ko online. Hindi ako nag-inarte kasi ang habol ko lang naman may matulugan kami, diba? Lalo pagod na pagod kahapon. Ang hirap ang maghanap. Mag-isa-isa ka ng mga hotel dito. So, ayun. Sobrang traffic pa sa kagabi. Nakarating kami, guys, 9, 1:45 to 9. O, diba? Umalis kami ng Pasay is 5 o'clock. Exactly 5 o'clock a.m. So, 12, almost 14 hours kami sa biyahe. Kasama naman na doon yung traffic and then yung mga stopover. Sobrang na traffic kami dito sa may kung kailan malapit na sa may Daraga. So, isang bayan na lang bago tong Legazpi is doon pa kami na traffic kasi may ginagawang kalsada. As in 2 hours ata kami doon. Kaya 8:45 na kami nakarating dito. So, ayun lang. Okay naman, malinis naman, guys. And importante nga may tulugan. Dali natin yung toothpaste. Akin yan. Sa atin yan, dala-dala ko yan. Mag-toothbrush ka na. Pati ikaw di ka nag-toothbrush kagabi. Tarin daw yung toothpaste. Nagdala kasi ako ng mga toiletries, of course. Kasi sabi ko baka nga wala. So, wala talaga.
Ayan, we have here yung isang hand carry na maleta. Dinala ko yung Pixie. Ayan, yung bigay niya ni Judy. Tapos, ayan, may lotion, mga essentials lang. Alcohol, rubbing, alcohol, powder ni Chris. Ayan. Tapos, ayun lang. Mga essentials lang yan, guys. Yung brush na binili ko sa Divisoria. Let's see kung magagamit natin sa mukap. Cotton, deodorant, tapos mga sachet lang ng ng shampoo, cream gel, conditioner, tapos serum. And dito is kahit alin. Sige, yung blue na lang sa'yo. Dito is mga mukap. Ayan. Ay, hindi pa pala ako dito. Nivea pa ulit. So, yun lang, guys. By the way, yung pala, yung mga nagtatanong sa inyo kung bakit ang kinis-kinis ko doon sa yung sa vlog. Yung first part ng vlog ng pumunta kami nag-beach kami. Ito yung gamit ko, guys, na CC cream or powder or foundation. Ito, yung sa Miniso, CC. Ay, basta ito. Cushion. Basta cushion siya. Ay. Ayun lang. Oh. Itong gamit ko. Ay! Naku po talaga. Nakakaloka naman. Kasi. Ayan, hugasan ko na lang siya. Ayan lang siya. Cushion. Sobrang ganda niya. As in, flawless na flawless, guys. Kaya peke yung napanood nyo, ha. Hindi ako ganun kakinis nga. Kasi tinan nyo, sabi ko, nagpa-derma nga ako kasi ang dami kong kasi makita, mukha ko. Dami yung pero natakpan niya talaga. And okay naman, guys, yung gamot na na nirecommend sa akin, yung parang cream na pang daw ng mga pimples. Nag-dry na siya. Ayun. And then toner lang. Ayun. Tapos yung blush. Ito sobrang gustong-gusto ko dito blush na to. Cushion blusher. Oh, galing Miniso din. Sobrang affordable lang nila. Siguro nasa less 300 pesos lang to each. Kaya yun lang. Yun lang gamit ko. Ganda, mamaya gagamitin ko ulit. Yun nyo. Bongga na naman tsura ko. So that's it lang, guys. Mag-prepare lang ako. Maligo na ako. Habang tulog pa si Frog. Mamaya ko na siya gisingin kasi kawawa naman talaga yan. 14 hours na nag-drive. Wala pang tulog. Hindi naman gutom kasi may mga pagkain naman kami sa sasakyan. Kaso, yung pagod ng pagdadrive. Kasi nga, ayaw niya ako payagan. Sabi ko kahit salitan kami. Yung mga pa-straight na lang. Kasi natatakot yata yan. Tapos yung mga pa-straight na lang na daan. Ako na lang. Eh, ilan niya lahat. Dinrive niya lahat. Kaya ayun, pagod ang lolo niya. Sayang yung buong araw na birthday niya is na-spend lang sa pagdadrive. Kaya ngayon, pag-celebrate kami. Masyal kami ngayon. And syempre, sasama ko kayo, guys! Sa mga di pa pala nakakaalam, guys, Bicolana po talaga ako. Ayun. Puro Bicolana ako, 100%. Kasi tatay ko is from Albay, Ligaw Albay. Isang bayan dito sa Albay. Albay nga. Tapos mama ko is from Buhi, Camarines Sur. Pati mga lolo't lola ko is from Bicol talaga. So 100% Bicolana ako. So Uragon. Uragon din eh. Ayun. Pero hindi ako nakapagsalita ng yung salita dito sa Albay, yung salita sa Naga. Kasi iba-ibang dialect eh. Pero naiintindihan ko sila lahat. Di lang ako marunong magsalita. Isang salita lang ng Bicol na naiintindihan ko yung salita namin sa Buhi. Yun lang. Pero the rest, naiintindihan ko naman. And may halo na kaming Bisaya, guys, yung salita namin. Because Bisaya is katabi lang ng Bicol. So, yung mga umuuwing Bisaya, Cebu, hindi naman Cebu. Siguro Cebu, ano pa yan? Ano ba sabi ko kapon, daddy? Anong lugar yon? Yung dumadaan sa San Monico Bridge. Or Bacolod. Basta yung mga Visayas, na mga taga-Visayas pala, pag umuwi yan na through through barko lang, or through bus lang, dito yung dumadaan sa Sorsogon. Sa Bicol.
Ang gulo ko. Pero yun lang guys. I am pure Bicolana. Again. So sa mga Bicolana dyan, kaway-kaway. Thumbs up nyo itong video na to. Or comment kayo ng Uragon. Diba? Uragon means magaling, matapang. Ano pa ba? Ano pa guys ang meaning ng Uragon sa inyo? Kasi iba-iba ka, diba? Sa amin is matapang yung Uragon. Or magaling. Yun. Ayun lang. Nasa banyo na si Daddy. Daddy! Bilisan mo. May free breakfast pala dito guys. Breakfast lang ang free. Sana dinamay na nila yung no? Pero sa labas naman kami malamang magla-lunch and dinner. Ayun, tapos mamaya gabi siguro pa siya lang ko si Ninang. Tita Ninang. Ninang ko na tita ko, pinsan ni Mama. So, yun. Later na lang. We're ready na guys para sa amin. Oh my gosh! Ang ganda! Dito pala si Mayon guys. Ayan o. Oh no! Ganda-ganda. Nagulat ako kasi nahanap ko siya doon sa sa kabila sana. Hindi na pala siya paglabas ko. Anyway, nasa na sila. Nasa susi. Nasa baba na. Palinis ko lang tong kwarto kasi medyo parang ang dami ko nakita mga likapok. So, papawais ako lang. The rest okay naman. And yung CR. Where's the susi? Ayun lang guys. Pasyal na tayo. Hindi, mag-breakfast muna pala kami. Here's our breakfast guys. Kain tayo. Nila sa kanila. Ako gusto ko mag-rice. Nagugutom ako. Ito sa akin. Tuyo. Fishy. Kain tayo. This is how you do it. Oh, ba't ginaganyan mo pala yan? Baboy naman ito. That's it guys. Punta tayo guys sa Kagsawa Ruins. Yung ano ba yung bell na lang ata yun ngayon. Yung natira nung pumutok yung vulkan Mayon noon. Nakapunta na ako doon nung kailan ba yun? High school pa ata. Diyos mio. Pati yung dito sa Legazpi mismo nakapunta ako is nung high school pa nung mag-tour kami sa school. High school sa tour. Ano ba? Anyway, ayun. Gusto ko rin sanang dalawin yung lola ko sa Ligao. Kaso hindi ko alam kung saan yung bahay nila papa doon. Kasi yung last na punta ko din is grade 6 pa ako guys. Yung namatay yung lola ko sa tuhod. Tapos wala na. Di na kami nakabalik. Andun lang yung yung lola ko. Nag-iisang lola ko na lang din yun. So, kahit hindi kami close noon. gusto ko siyang dalawin. Kaso, ayun nga, wala din si Papa. Nasa hindi ko makontak. So, saan na lang siguro pagbalik namin sa June. Kasi, doon naman din yung namin. Yung punta namin sa Ligao mismo. Kasi doon yung kasal. So, ayun, sa June na lang siguro. Para makapamili din ako ng mga fruits na muna. Mga pasalubong sa lola ko. Ayun. Hindi kasi kami lumaki dun kaya hindi kami masyadong tight ni Lola Paz. Dun kinuha yung guys, yung pangalan ko. Yung Mary tsaka Paz. Yung Mary isa nanay ni Mama, tapos yung Paz sa nanay ni Papa. So, yun, 'di ba? Ganon talaga kapag mga pinanganak ng 80s, mga santo ang pangalan, mga sinauna. Pero bumabalik din naman, 'di ba? Katulad nila Lucas ngayon, Lucia. Bumabalik yung mga pangalan, Sebastian. Kung ano pa. Bumabalik din naman. Yung 90s lang ata yung medyo para mga western yung mga nila mga pangalan na ng mga bagets. Pero ngayong mga 2010 is hanggang ngayon mga sinauna na naman yung mga pangalan. Which is ang ganda. Na-appreciate ko nga yung pangalan ko ngayon ni dati. Ayoko. Sabi ko, dami-dami pangalan. Bakit pangalan nilang dalaw? Pero ngayon love ko na yung name ko, guys. Anyway, how are you, Daddy? So hanged up with hangover. Ayun, dito lang din yung Kagsawa. Nasa Legazpi lang din, pero 5 kilometers. Then, ang sabi ni Navi, so, tara guys, sama kayo sa amin.
Kaya ganito mga sasakyan. AWS. Oo nga. ATV. Kayo na lang ni daddy mo sa ano? Sa isa. Madali lang bang gamitin yan? Tumike lang po siya. Ha? Bali, ito lang po yung gear niya, ma'am. Tumike forward lang siya. Ha? Forward mo siya ng kuhan, tapos ito yung gas niya, abang din na siya. Okay. Sige, sige. Baby, wag na muna, please. Baka maano ka, makadisgrasya ka. 1.5. 1.5 no? Ito yung mga ano nila, guys. Apo. Ito po yung lahat ng company na mo. Ito yung lahat ng company nila. Ah? Ito yung price namin. Lahat ng company po. Ah, okay. Okay, okay. So hanggang Black Lava Trail kami. Binigay lang ng 1.5. Mag-discount pa kayo doon ma'am sa mas mababa pa doon ma'am. Hindi kayo iabot sa destination. Ah, okay, okay. Sige, sige. Let's go. Ayun, na-brief na kami guys. So, si Chris sa isang ano, kasama nung guide. Tapos, kami ni Daddy magkasama sa ano, sa isa naman. So, bali dalawang sakyan yung nagkala namin. 1.5 hanggang Black Lava Trail na. So, let's go! 3 hours to. Ayaw kami. Ano mo? Ayusin mo. Ito na, mas maganda to na. Ayan. Eh, masyado malaki naman yan. Okay, guys! Yeah! Aray ko! Masikip lang sa ano. Itong helmet. Let's go! Unahan mo si
Enjoy ka, baby? Brownie. Parang gusto mo na ikaw mag-drive mag-isa. Ano masabi? It hurts. Aroy! Basa na pa yung loob ng shoes mo? Isa. Ang sarap po, lamig guys. Sa akin, kinalas na ako. Oo nga eh. Okay lang yan. Mainit naman eh. Ah. Pero okay lang naman yan. Okay lang po. Enjoy na enjoy yung bata. Ay, baby! Enjoy, oh. Andito po kami sa panunukan ng Bicol. Papunta kami sa Mayun. Hindi nyo ba alam yun? Sa Mayun, may burger. Okay? Alam yan. Hanggang sa Mayun, maliligo. Alright. Ay, napit na kami pa yun! Kami maliligo. You like it? Mayun, sarap-sarap, maligo. Woohoo! Hoy! Ito, Mayun. Ayan na guys, may... Tanong nyo kung bakit Mayun ang tawag dyan? May syuta na siya, kaya Mayun. Ah, yeah. Picture-picture si daddy. Ano?
ano mo, batok mo. Pahinga muna kami, guys. Matamis yan, diba? Makopa. Ambis yan. Ayan, lumitaw siya ulit. Loko to si Mayon eh, no? Pag magpipicture na si daddy, natatabunan ng ulap. Matamis yan, tikman nyo. Nagagawa na itong dalawang ito dyan. Hoy, ginagawa niyo dyan. Bye-bye. Hindi mo tayo, baby. Oh. Long nuts. Whoop. Meron yung ano, masi-masi, meron ding ano. Ay, ito ng mga kasama namin kanina. Maunahan pala namin sila. Okay, let's continue. May kambing! Mga pili ko. Dami oh. Single file lang daw. Bawal mag-overtake. Sige pa, wala tayo. Papunta na tayo guys sa ano, lava, yung last ano, last phase. Adventure na. Oo nga. I think this lava commotion is just a cheese piece. There's nothing doing. I mean, there's lots of Lava, ano, pa yun na lava, yung fresh. okay. Kamatis ko. It's rotten tomatoes. Yung nga, pag ano, din-harvest. Sayang mo. Din-harvest to. Pwede pa yung pang-gisa pa yan, tsaka pang ano. Dahan-dahan. Ayun yung pinagtitinda. Sana may halo-halo. Loki! Ah, ganun ano. Garami pala. Okay, we're here guys. Dito na. Uy, kinakain mo. Bako pa. Oo, kakainin pa rin yan. Ay, kinakain mo. Kali po para si parang yung babayaran yung entrance fee kasi kayo po yung may bayad siya po, pre na. Ah, Kayo magkano na yung po bayad, entrance? 50 pesos. 50 pesos. Tara po, No problem. pumunta dito. Tara. Dyan na lang po yung helmet niyo. Iwan nyo lang. Ah, okay. Then may other guard po kayo packet po. Ah, May other guard kayong packet. okay. Pwede magkaya kayong 5 minutes or 10 minutes. Okay. Ah, waka mo ito. Kailangan ko lang. Okay po. More Kung ngayon yung maglakad baba po, may support po dyan. Ito po yung bagsak. Easy way to get down. Yung haba niya, 300 meters naman. Ah, ganun piso isang metro. Opo. Tara po. Naka-vlog yan, bakit mo yung ginagalaw? No, it's not. Yes, nagba-vlog yan. Tara. Guys, Okay na maskara to. gusto mo mag-zipline? Natamad kayo mag, ano? Saan ka sa po ko dahil sa helmet?
Okay lang yan. Bayad lang tayo ng entrance. 50 pesos daw. Pero free na secret. Ay, buti may ano dito. Tindahan. Sa akin, ano meron? Royal na lang sa akin. Ano yung beer? Loko-loko talaga na ito. Andito sir, MP. MP. Ano yung MP? Emperador. Ito na lang. May straw kayo, kuya. Pengin na lang straw po. Apo. Thank you. Laging bili na tayo sa Serba dahil 30 minutes extra. Di, 30 meters lang, di ba? Hindi sa lagat nyo. Kasi akit ko yung puro pa to. Puro ba to? Ah, okay. Ming-ming! Oop! Baka, inumin mo dali. Penga muna tayo. Mag-zipline na lang kami, guys. Sige. Charge mo sa amin. Charge mo sa akin yun. Yung inumin niya. Zipline na lang kami kasi 300 meters daw yun. Nakapagod. Pag sabi nila yung kongre na kayo, akit na po tayo. Habang hindi pa masyadong mahinig. Bait na Mingming. Bakit si Chiria? Gutom. Picture ko pa. Ano gana? Akit po kayo pa. Alis baby, baka matamaan ka. Hindi na nga, hindi nga abot. Whoop! Ayun. Kaya. Let's go. Ah, yan wala. Nakakatakot yung kayo sa field trip ko. Nakakatakot nga yung paano ka eh. Tulad ko. Padapa ka eh. Oo. Kaya nakaupo lang. Ayan, punta tayo guys doon sa... Anong tawag doon ko yan? Lava. 2006 lava. Ha? 2006 lava. 2006 lava. Itong dalawa na naman to. Ano, kukulitan na naman. Ayan. Lakad tayo ng 300 meters ba to? 310 meters po. Ha? 310 meters. Nade yung rayuma mo. Kulit yung dalawa. Akyat, akyatin. Mani sa tuhod. Oh, ang mga rayuma. Aray ko. Paano ba to? Yeah, thank you. Kuya, tanda na madulas yan. Kaliwa. Mabato. Pati bato, binuga to ng bulkan? Opo. Para inayos lang naman ng konti. Oo nga eh. Galing na. Para magdikit-dikit ang Opo. Hindi... gumulong naman pa. Ang pulis naman nun. Wait lang. Oh my gosh. Muna ka, kuya. Sige, kuya, muna ka. Ah, may kubo pala. Opo. Dito tayo mamagpapalala. Sige. Woo. Wala pa nang sibang gamit. Grabe, no? Ito yung binuga ng ano. Bulkan ba yun? Puro bato. Imagine nyo yan. Ito yung mga... ano da... sorry guys. Nakakapagod. Ayun na. Grabe. Ang laki. Itim talaga siya. Nag-ano to, di ba? Nag-aapoy to. No? Nung binuga ng bulkan. Ay. Hello po. Ay. Aray ko.
Disngab na. We're here na guys sa taas. Pero Kulang, ma'am, meron pa daw kulang. doon. Meron pa daw doon sa taas. Muna pa mo. Sabi ni Kuya. Ang kamot ko ilibot, walang kaon. Dito na tayo sa taas guys. So ano pala to? Mga nyogan. Rocks lahat. Nyogan ng bulkan. Grabe din yung... Ah? Suka lang to? Wow ah. Parang nalasing lang ata si Daragang Magayan ah. Sumuka. Oh, ang dami. Oh my goodness. Tapos grabe yung epekto sa magsasaka. Lalo na yung mga magsasaka ng nyug. Tingnan niya naman gaano kalawak yung ano niya. Yung nasira niya. And ito yung helipad. Sayang walang helicopter. Hello. Yun. Sino usually ano? Oh my. Wow. Sino usually gumagamit nitong? Bisbee po, ma'am. Bisbee. Dito naglapag si Zac Efron dati. Oo nga, pumunta siya sa CBC. Di ba nag-ano din siya? Nag-ano sa, ano na? Oo. Opo. Nag-ATV din si Zac. Pagdating niya galing sa Misibis, nag-ikot siya sa Crener. Pag-ikot niya, sir, lapag dito, zip line, may nakabag ng itineng unit, tapos ATV siya papuntang Grassland. Ah, Tapos balik naman siya. okay. Ayan, natatakpan lang siya guys. Wait lang. Ayan yung bibig niya eh. Wow. It's wow talaga. Grabe hanggang dun ah. Ma'am, yan ma'am, nakikita mo sir. Ma'am sir, nakikita niyo yung parang way. Oo. Lahat yan sir, laba. Oh no. Opo. Yung parang uling. Tapos doon sa kabila yung tutok sa So ngayon, nananahimik siya ngayon. Ito naman ma'am na yung mga damo na 1993. Kaya maraming namatay. Ngayon, meron pang pinalayas na mga kano eh. Oo. February 2, Oh. 1993. Kasi yung mga magsasaka, tumatanim dyan, ano kasi wala siya anong sir, walang site na walang tunog. Tunog. Kasi alas 12 na tanghali. Oh my God. Di patay silang lahat ano? Katabo na, wala nakuha. Oh no. May nakuha, may nakatakbo naman. Nahuli ng parang ulap. Umikot-ikot. Oo. Nasunog. Sunog din. Sunog talaga sir. So walang nakaligtas talaga. Sunog na sunog. Nakuha siya sir. Buhay pa, pero lechon na. Oh my goodness. Pulang-pula na yung katawan. Pag hinawakan mo, dala na yung balat. Aray ko. Then, ginagawa siya sa kalabaw. Ginagawa sa kalabaw. Binaba. Sumasabit sa mga daon. Oh no. Agnas na, parang naagnas na lalapnos na. Mga Lapnos na talaga. Mga Oh. malasado na. Grabe no. Ayun, nagpakita yung crater guys. Oh. Seconds lang daw yung nagpapakita. 20 seconds lang Kayo minsan. ka sir sa babaw ng bata. Tara, akyat tayo dyan. Oh, hindi pwede. Loko ka. Layo niya, nakala mo lang. Days yan kuya, days yan bago makarating. Yes, yes, no. 6 days. Mga 30 days. Ganda guys. Oh my God. Pag nakita niyo talaga ng malapitan siya, ano, si Mayon. Oh. May nakakapunta pa doon kuya sa Magri na yan. ATV, sabi niya. Nakaka-inlove ang ganda ni ano guys, ni Mayon. Nakaka-amaze. Grabe talaga si grabe talaga si ano no, si God. Ganda ng mga ano niya, can rate niya. Kanina pa ako lingon sa kanya. Oh my God. Amazed lang ako sa ganda.
Ni Daragang Magayon. Ayun, pababa na kami. Aligo na kami. Mag-ano na lang kami, mag-zipline na lang kami. Pababa. Ito. Sige na, sige na. Mauna ka na. Harness na si Daddy. Ako meron na. Ayan. At zipline kami. Si Chris takot. Sasabay na lang siya. Magaan na lang siya kay Kuya. Sasabay pa baba. Ikaw na muna mauna na. Naibit yung chart. Huwag bigla. Okay, go. Okay na tabi. Bye, Daddy! O, di ba? Pabaan lang. Kasi, Okay. pasok mo na pa ako, ma. Sige. Nimba ka ng konti. Ay, Okay, ganyan. 1, 2, 3. Saan ako yan? Dito? Ayan na si Chris, oh. Naglakad na lang, natakot kasi, guys. Ay, kahit ako ninervous ako yung bandang sa ano, nasa gumitna na. Ang ano eh. Ang bilis eh. Loko to. Dumalagang anak daw. Ayan na, tawid ilog. Ay, hindi naman siya ilog ah. Bye-bye, Kuya! Kagsawa Ruins. Galing eh, na ano pa rin nila yan, na-preserve pa rin nila. Kala ko wala na eh. Hey guys, we're back! Naubusan na ang battery yung ano. Itong camera ko, hindi ko nadala yung extra. Hindi ko naman alam na mapaparami yung kuha ko ng mga vlogs. Lalo na yun doon sa tawag dito? Sa Kagsawa. Ayun, doon pala sa Kagsawa, naubos na yung ano, yung battery. Tapos pumunta pa kami Kagsawa. Yung pag ano natin, pag sakay natin, ano ba tawag doon? AVR? TVR? Basta yun. Ha? So basta yun guys. And then, pumunta pa kami ng Kagsawa Church. Yung ruins nga. Pero may nakuha naman akong ano, may nakuha akong clips. Kasi nasa phone siya. Hindi ko lang alam kung acceptable siya sa ano sa editor ko. Kasi minsan yung editor ko namimili ng ano, ng kung saan galing yung mga raw files. Sana gumana. Kasi medyo ano yun eh, medyo garal-gal ang boses kapag ka yung Oppo ko yung ginagamit eh. Pero sana mapagana ko siya. Ayun, and then we went shopping. Ayun, pa-birthday ko kay ano, kay Froggy. Bumili siya ng ano, ng shoes and nag-sale yung ano, yung Lee lang ba yun o lahat? Lee. Nag-sale yung Lee. Kaya bumili sila ng ano, shorts ni Chris. Tapos binila ko na rin si Chris ng mga bagong ano, t-shirts at binata na. Pinakasya yung mga ano, mga nauna ko, sinauna kong binili sa kanya guys. Kaloka. Kaya yun lang. Ay. Kaloka. Nakapagod. Andiyan na daw yung ano, kinakapatid ko. Naka-check-in na sila. Dito rin pala sila nag-check-in para sa kasal. Bukas! Pupunta ako para tanungin ko kung anong oras pala. Para maagang makapag-prepare. RRJ eh. RRJ. Basta yun guys. Nag-sale. Puruntong lang naman yung shirt. And then, kumila ko isang piraso sa Giordano. Kasi nakalimutan ni Daddy magdala ng ano, ng matinong damit. And then, ayun, sa LCC, bumili ako nito. Favorite ko to ngayon, mga gantong tsinelas. Ayan o, yun na nyo. May ganyan naman dati.
Gandang-ganda akong isa chinelas nito. Ang komportable kasi. And then, ito, sandals ulit sa Micaela. 150 lang. So, yun. And then, Jayco. Bibigay ko sa baba. What else? Ay, yung mga shoes nila. And, I bought. Ano pa ba? Binili natin. Wala, yun lang, guys. Shout out kay Souvenir. I'm yawning. Shout out kay Malu na nakita Hi, namin Malu. kanina. Nag-approach sa amin kanina sa sa Ayala Mall. Say Malu! Hi, Thank you sa Malu. pag-approach. Thanks to your approach there, you greeted us. But the next time, please don't startle us. I almost got a heart attack. I thought it was somebody mugged my wife. But anyways, nice to see you there. And yeah, mga kababayan, we went to Mayon. At nagkaputik-putik kami Hi guys, doon. lumabas kami. Bibili lang kaming ano, may inom. Kasi wala nang ano dun sa hotel. Wala nang bartender. Ayun. Ah, dito. Ito pala yung ano, church na pagkakasalan kaya ano. Kaya left. Cathedral. Okay. Walking distance nga lang talaga. Maglakad na lang tayo bukas sabi. Para wala ng parking. Ah? Picture saan? Ayaw nga pala. Dito daw yung 7-Eleven. Ano ba yun?